Hello. Hello guys. Hi Nalds TV Osel. Hi. Thank you so much sa pagdalaw. Wait lang guys ha. Asan na ba yun? Thank you so much sa 2 million. Ayan, good evening everyone. Ayan, sis, andito ako ngayon. Hi Birds. Hi Nalds. Ayan, thank you Nalds sa pagdalaw. Ayan, ito ang aking pa-welcome sa'yo. Labas ako sa itlog ko, wait lang. Busy lang ako, kain tayo lang, sabi ni Boards. Gusto niyo ba ako magpakita? Sabog ang mukha ko ngayon. Sana all po host, sabi ni Nals TV. Ayan, welcome talaga. Hoy, anong nangyari dito? Ayan, 3 million in the house. Thank you. Ayan, BG lang po ho, sabi ni Nalds. Ayan, pa-share po tong ating live stream guys kung may community naman kayo dyan. Is Hazel, gusto mong akyat? Usap tayo muna. Usap muna tayo. Ayan, may galat shoutout. Hey, kailan ito mag-start? Naka-start na ito si Hazel. Akyat ako mayaho, sabi ni Nals. Wow, yun o. Guys, patamsak daw po sa premiere ni Boards TV, guys. Ayan, tapos may premiere din si Hazel. Wait lang guys ha, ano ko muna si Nightbot. Isauli ko si Nightbot kasi may pumasok sa Nightbot ko kagabi. Paano ba yun? Hey, ayan, sis Hazel. Thank you so much. Ayan, nagsimula na ako, sis Hazel. Naka-live na ako. Wait lang, ilagay ko si Nightbot doon. Hindi pa pala ako nagtanggal ng jacket.
Kasi may nakapasok tayong may nakapasok na ayan, nagbaba ng bahay si Nalds TV, guys. Oh. Gumana na ba? Ayan, Jo and Jenny. Kumusta ka, kaibigan? Magandang hapon. Magandang hapon to you, Jo and Jenny. Journey, how are you? Okay naman, sa awa ng Diyos. Salamat. Wait lang, magpiplex ako ng bahay ng magpiplex ako ng mga bahay niyo. Uy, road to 1K na pala si si Nalds.
Uy, ano yan, no? Si DJ. It's okay, Joan Jerry. I understand. Sa silangan, kanluran, o saan pa malayo man ako sa iyo. Ang pag-ibig ko sa iyo nakatuon. Kahit ang anumang wika, kasi ang pag-ibig taglay naroon pa rin. Ikaw ang tanging angkin. Ang pag-ibig Thank you so much. kong nais iparating. Di ko mahigaw, namumukot ako sa imo, kalukuran taga ayayatin ka, inararota ka, inibig kita, yan ang wika ng pag-ibig ko. Di ko makligaw, namumuot ako sa imo, kalukuran ka, ayayatin ka, inararota ka, inibig kita, yan ang wika ng pag-ibig ko. Wika, bigkasin ang pag-ibig kong taglay naroon pa rin. Ikaw ang tanging aangkin ng pag-ibig kong nais iparating. Di ko ikaw namumuot ako sa imo, kaluguran ka, ayayatin ka, inararota ka, iniibig kita, yan ang wika ng pag-ibig ko. Ikaw, namumuot ako sa imo, kaluguran ka, ayayatin ka, inararota ka, iniibig kita, yan ang wika ng pag-ibig ko. Yan ang wika ng pag-ibig ko.
Kaibigan, we no longer drop bahay anymore. It's costing us in banana and WH. Oh, okay. Hoy, Latrix, salamat. Na-late yung link kanina, nag-renap ko. Hi sis, nag-alis ako ng mga jacket. Hi sis Phil, mabuhay live. Thank you. Naka-pay ka ngayon sisi sa akin. Ayan, thank you so much. Wala tayong viewers, guys. Alaka! Uy, thank you na naman ulit dyan. Thank you na naman ulit dyan, Lods. Thank you, Lods. Thank you. Bakit nawawala yung bilang ng viewers natin? PG habang work. Thank you, sis Phil. Thank you. Sige, Lods. Thank you so much ha sa blessings ulit. Thank you sa pa-blessings ulit. Ayan, dito lang ako sis. Sige sis. Take your time sis Phil. Take your time. Ayan, ito yung aking pa-thank you sa'yo, Lods. Oh.
Ang tagal mag-loading. Uy, hi Sisi! Hi Sisi, Teray, love. Wait lang ha, bigyan kita ng jacket. Lapag ko lang yung link ni Lods. Ayan, hi Sisi, Teray, love. Thank you so much. Ayan, may jacket ka na sis. Ay, hindi pala nakikita itong masyado. Ayan. Ayan, thank you so much. Thank you 2 million. Ayan, magbaba kayo ng bahay guys or just type Ilocana. Sister, I love. Ayan, padikit sa ating super chatter guys. James Gipe, hello! Ayan, you have already jacket. Ayan, please connect to Sis Pilam USA. Also, Pilam Mabuhay Life, guys. And Lodrix, please connect to our super chatter. Ayan, at may mga premiere din po si Sis Hazel dyan po. Hey guys, check this out. I just got IT certified from home. Uy! Kabsat Bambam Gigolo! Hello, Kabsat! Good afternoon, Kabsat Bambam. Thank you. Good afternoon ba or good morning? Nakalimutan ko na. Ayan, Tamsak 9. Ayan, salamat Kabsat. Thank you. Andito yan kanina si Hazel Hindi ko alam kung asan na siya. Naimbag nga rabi dito yung Kabsat. Hehehe. Naimbag nga bigat mo mat Kabsat. Ay, naimbag nga rabi im gayam. Ay sus. Najulaw naksan. Guys, what's up? Kumusta? Ayan, mag-flex tayo ng bahay. Mag-flex tayo ng mga Ganun ba? Hindi kami nagtagpo ni Sis Hazel. Baka andyan siya naka-BG. Naka-BG lang siguro. Ayan, wala na siya. Akala niya hindi pa ako nag-umpisa. Akala niya hindi pa ako nag-umpisa nag-live.
Ayan, mag-type ka ng Ilocano dyan, Kabsat. Ay, isusunod kita na i-flex. Vehicle test. Ayan. Sobrang init. Vehicle test na. Gusto tayo nagpano. Grabe init. Oh my God. Salamat, Kabsat. Grabe init. Tapos na. Nagalap shoutout, Rick. Sabi ni Bamba. Init mga idol. Lagitin yun. Maaga ako nag-LS ngayon. Para makapunta yung mga taga-Europe. Para makapunta yung mga taga-Europe, nag-LS na or mga taga-Middle East. Kusina guys. Nag-LS na ako. Kusina. Tapos na tayo dito. Vehicle test. Sakyan. Ayan. Dito lang ako sa baba, Kabsat, ha? Kasi nasa kabilang LS ako, he. Sige lang, Kabsat, Bambam. Ayun, tapos na. Hide ko muna yun. May harang. Ayan, Miguel shoutout. 4 million in the house. Huh? Bam. Bakit hindi kita ma-search, Bambam? Hindi ko mahanap bahay mo, Bambam. Mr. Ching! Hello! Ayan o, kabababa ko yung bahay mo dyan, Mr. Ching. Ayan, may premiere ka, Mr. Ching. Hindi ko mahanap yung yung bahay mo yung Bambam. Hala, nakahubad ako. Bakit? Hindi nagtanggal ako ng mga jacket kasi may pumasok sa night boat. Kaya tinanggal ko kanina lang nag-start ako. Bakit nag-loading na to? Loading na ba ako? Yan, i-flex natin si Kuya Mr. King muna kasi hindi ko mahanap yung bahay ni Bambam. May premiere si Kuya King. Panoorin natin ang iksi naman ng Iskiri. Panoorin natin ito. Ayan. Skip muna natin yung ads. Na-eligible kasi ako kahapon, yung nag-play ako na may ads. Shaklayan ng baban host. Bakit hindi sa shirt sa ball? Sige, Kabsat. Hindi sa shirt sa ball. May nag-hot sa night boot mo.
Yes, may nag-hack sa nightbot ko kagabi, guys. Kaya inayos ko siya. Dan sa nakapingwap, sabi ni Mr. Ching. Thank you, Mr. Ching. Wait lang, ibaba ko yung ano mo. Yung premiere mo. Welcome back to my YouTube channel. This is Mr. Ching TV. Ayun guys, so ngayon guys, bigyan ko kayo ng tips or turuan ko kayo ng konti kung paano gumawa ng banana split na makakatipid. So, Ayan, done to sa Kuya Ching. Ito lang, tingnan natin kung paano siya gagawin na napakasimple lang. Gawa ng inyong sariling mga sangkap. Ayun, so let's go. Yun, so unang-una guys, ang gagawin natin is ito. Siyempre, saging. Ito. Happy Vlogs! Hi, Happy Vlogs! Thank you. Guys, invite ko po kayo sa June 40 AM Pinas Time. Highest super chatin win 500 bananas and more games tayo, sabi ni Mr. Ching. Ayan, ito ang aking pa-welcome sa iyo. Happy Vlogs! Babat na sa freezer. So, sunod niya is Pwede na po kayong magbaba ng bahay nyo. ice cream. Ayan guys, so yung ice cream is medyo lusaw na rin kasi ano yata sa sa ref. Hindi ko kasi nabuksan yung Yes, Happy Vlogs. May pang-welcome ako sa inyong mga bago. Maraming salamat ho. Si welcome. Mag-type lang po kayo ng Ilocana or kung hindi makita, kung hindi gumagana si Nightbot, magbaba na lang po kayo ng bahay niyo. Ayan, padikit po kay Mr. Ching, si Bambam Gigulo. Asan na yung bahay ni Bambam? Ayan, ito pala. Uy, gawin mong searchable yung bahay mo, Bambam. Siyempre, lagyan natin siya ng chocolate syrup. Yan guys, chocolate syrup. So, yan. Salamat sa tutorial, Kuya Ching. Mabuhay life, kumusta po? Sabi ni, try nyo po walang space, kabsat. Sige, try ko mamaya. Susunod kong i-flex kay Kuya Ching. Ayun, ito na siya guys. Ito ang tinatawag na banana split in my own version. Ayun, no? So, tignan natin kung gaano kasarap. Wow. Happy Vlogs, done ako sa'yo. Hindi na ako nagbakas. Check mo na lang sa subscriber list mo. Nandun ako, sabi ni Mr. Ching. Ayan, padikit-padikit sa mga andito guys, para makarami tayo. Ayan, padikit din sa ating super chatter guys na si Rix. Si Lodrix guys. Grabe ang sarap. Ang sarap guys. Wow. Napapalunok na ako dito. Ang sarap niya. Sobra. Ang sarap. So, yun lang guys ang technique natin para wala tayong maraming ingredients. Ito lang, chocolate syrup, banana, ice cream. Makakagawa na kayo ng sarili niyong version ng banana split. So, thank you so much guys. Thank you sa mga nandito, sa mga nanonood ngayon. Sana ito kahit papano
kunting tips lang kung paano gumawa ng banana split. So, yun. Napansin ko guys, butas ko lang. Sorry guys ha, ito yung nasuot ko. Ano guys, wala nang guys, mapiling damit. So, yun. Thank you so much guys. Salamat sa inyo ng marami, sa mga nanonood. I hope na nakatulong kahit papano ng kunting tips natin kung paano gumawa ng banana split. So, see you for my next videos. Please subscribe my YouTube channel and please click the bell for more videos updates. God bless us all guys. See you. God bless. Sending my love. God bless. You're welcome, Kuya Ching. You're welcome. Let me show. Ayun, nakita ko ng Bambam. Hala ka, Bambam! Hindi pa ako nakasubscribe sa'yo. Nakailang punta ka na dito sa akin, hindi pa pala ako nakasubscribe. Bubugbugin mo na ba ako? Manood na lang ako ng video mo tapos mag-subscribe na ako. I think yung dati, yung kapitid niya, yung ninja ko yung naidikit sa'yo. Budol ka, guwapo. Tapos yung kanina. Aray, teka. Ang sakit ng mata ko. Hindi naman. Siguro yung ninja ko lang yung naidikit ko sa kanya. Nung pumapasok ako kay Hazel. Hindi ko na na-play ng na pinatapos yung harang, Kuya Ching. Gusto mong magpadagdag ako ng buhok? Wag na. Tama na sa akin yung dalawa. Ngiti ka pa dyan, pasalamat ka, gwapo ka. Kuya Ching, may aircon yung damit mo Darling, binangungot ako kagabi. Mahuhulog na daw ako sa bangin. Buti na lang nakakapit ako sa damo. Hayop ka. Kaya pala ang sakit ng nila mo. Budol si Chris, budol. Ang hirap mong landin! Ako ay nahihirap, kahit anong gawin ko upang maalis lang sa isipan ko. Hindi ko naman sinasabing gusto kita. Ang problema lang, nasabi ko na. Like girl, nga nila, better love na kita. Ayan. Tapos na? Hindi pa. Bakit? Ay, siguro na-copyright ito, kaya nakamute. Ayan, si Bambang ba yan, Sisi? Sabi ni Sis Hazel. Yes, Sis, hinahanap ka. Hinahanap ka, Sis Hazel, kanina. Hindi daw kayo nagtampo. Nakamute kasi, Dan dikit Mr. Ching, sabi ni Kabsat Bambam. Bambam Gigolo, subscribe. Ay, nakalimutan ko. Ayan. Ayan, dikitan na kita. Nabudol ata kita And panoorin natin yung latest video ni Sis Philam, guys. So, na dito.
Stream pala ito. Gusto ko yung content para makapanood tayo ng video. Ano ba yan? Ano nangyayari? This is an easy, quick recipe how you can cook oven baked filet salmon with just 4 ingredients. Of course, you have your Ayan guys, invite daw kayo ni Mr. King. June 4, 3 a.m. Pinas time. High super chat win 500 bananas and more games tayo. Sabi niya guys. salt. I use this lime salt versus the regular iodized salt. For better flavor. Green onions. This green onions came from. You know where you go and then you're still going it. Go to the workbook. So you will capture. Mr. King, okay lang kayo. Kumusta? Sabi ni Sis Hazel. Ayan, Bambang, hello din sa'yo. Mega love shout out. Ayan. Salamat sa 3 million. And baked salmon in fall tastes incredible anyway. Uy, bakit 2 million lang? May viewers naman. Kaloko tong si Lolo talaga. Oh. Sinong kumustang umakyat dyan? Kumanta. Yun, no? May palipad si Sis Hazel. Salamat naman sa blessings. Ayan, at ito ang aking pa-thank you sa'yo, Sisi. So, yun ang aking pa-thank you sa'yo, sis. Sana all may pakulay, hehehe, sabi ni Bambam. Moist and tender fish salmon. Oh my goodness. It looks so delicious. I wish you can taste it now. Bilisan mo daw, Mamonit, para pakulayan ka din ni Hazel.
Salamat sa 6 million. Ayan, salamat. You can jump. Yeah. Yes, Sisi, konting kembot na lang po. Next naman. Yun na, konting kembot na lang daw. Oo, marami yung supporters si Bambam. Lagi siyang may inaakyatan na LS. Paggabi na siya kay binis siya. Sana all may pakulay. Soon ako gwapa nagka-problema akon. Okay lang yan, Kuya Ching. No problem. Thank you talaga. Ayan, ang susunod kong i-flex, guys, easy. Ayan, dikitan nyo na si Phil ang mabuhay life, guys. Mabait ito. Siya ang nag-iisang member ko ng pinakamataas, yung 9.99. Ayan. So, ang ating super chatter naman ngayon, ang ating i-flex. Ayan, i-3-part ko lang yung yellow ng ads bago ko ito i-skip. Kasi, nag-e-eligible kaya siya, hindi na siya mamoni kapag especially yung mga sports na wow naman dyan, Bambam, sabi niya. Oo, si Bambam, lagi yan umaakyat sa mga, lagi siyang may guesting. Every night. Hey, sa laag dan tamsak kanina kay Ate Grace, sabi ni Kuya Ching. Ayan, salamat sa 7 million. I think I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air. And now we made for ourselves. This won't be the last time. Oh, never in my life have I seen. Ayan, salamat. Ang ganda ng background music niya. Ano ba tong gamit mo, sis? Nakalimutan ka na. Inshot ba to? Bakit walang watermark? Mr. King, salamat sa'yo. Tamsak na din sa premiere mo, sabi ni Hazel. Nasa trabaho pa si sis Jen. Ayan, padikit sa ating mga member, guys. Yung kapag hindi nyo pa po nadidikitan. GoPro yan, CC na apps. Oh, GoPro na may apps. So, yung GoPro, uy, sana all may GoPro. Ano yan? May free music ba siya? Oh, never in my life did I wanna see you more than this. Ayan, salamat 6 million in the house. Oo daw, nag-work pa siya. Yes, magla-live daw siya mamaya kapag dumating siya. Kapag nakapagpahinga na daw siya after work.
Wala akong GoPro, CC apps lang yan na GoPro, hehehe. Oh! My name is Brett and I used to smoke. Dina-download ba yan? Happy Vlogs. Happy Vlogs, ano yung main mo? Hindi ko siya ma-search. Hindi ko ma-search. 4 million in the house. Hello. Natulog ka na, sis? Or matutulog pa lang? Sino yung may ano pa dyan? Ipiplex. 5 million in the house. Ay, maglaro na lang tayo, guys. Maglaro tayo. Maglaro tayo ng ano, tawag dito, ng karera for WH. Wait lang. Press 1 sa gusto ng maglaro ng watch hours. Maglaro tayo ng 4 watch hours. Sabihan niyo ako, guys, kung gusto niyo maglaro ha ng karera. Mamaya matutulog na ako, sis, kasi may check up kami. Sige, sis. No problem. Salamat talaga, ha. Salamat. Congrats pala sa last na premiere ay na LS mo. Kasing daming tao. Congratulations. Oh, dumating na yung ano. May mail. To say stuck on you.
na nasa langit, bigyang liwanagan merong mga mabisyosong pag-iisip. Sasanay sa Madami talagang viewers sis, lalo na kapag magpapalaro ka. Kasi ang gusto nila is yung pa-premyo. Kaya madaming viewers. Lalo na kapag super chat at saka GCash, dadagsahin talaga ng tao. Salamat 6 million. BG ko lang to, yes. Hanggang matapos kahatid ko lang anak ko sa work. Sige po, sis. Thank you. Oo nga dumami sila. Yes, ganun talaga yung gustong-gusto ng mga tao palaro. Lalo na kung mga super chat at saka GCash, ganun. Wala tayong pagpalaro poor lang ako. Buti sana kung may trabaho na ako, walay pa naman. Salamat sa 5 million. Ako din naman for wedding Honey, sakto lang sa'yo kasi may trabaho ka na. Ako kasi nga pa. Malapit na din soon, if God permit. If God's permit, matapos lang yung interview namin, mag-apply na din ako. Wala nang time wala nang time mag-YouTube. Naghanap na naman ako ngayon ng work, sisi, kasi part-time lang yung work ko. Wala bang mga dyan, sis? Wala bang Walmart, Kroger, ganon? Wala dito, sisi. Hirap sa mga market maka-work dito, sisi, kasi kailangan pa mag-study. Oh! Not like here pala. Sa bawat sandali. Ang pag-ibig mo'y sa'yo lang.
Oo, madali lang dyan kasi English ang language dito, hindi kasi. Oh, oo nga, sa bagay. Para mapatunayan. Pansinin mo ang puso ko, laging nakaabang. Salamat, Kapsat Bambam. Thank you. Pansinin mo ang puso ko na laging nakaabang. Hi, Sisi Danish! Hello! Ayan. Nabalik na yung panty mo, sis. Thank you, sis! God bless! Kumusta? Yung damdamin. Kid, bastos ka? Ayan, Kapsat Lube, oy! Muli ka man, Kitbe. Ampang. I miss you, Ampang. Di ko alam kung naka-nightbot ka, Pampang.
Uy, andyan ka po kay Nightbot ko, oh, Ampang. Hoy, kade! Yumubra nga eh. Hoy, nang-aaway ka, oh. Kumusta? Daak trabaho. Bayam ta trabaho, muli ka kide. Ayan, i-flex ko mamaya yung video mo. Patapos ni Danish. Ganda naman dyan. Germany. 5 million in the house. Uy, hi po, Mariros. Hello po, Mariros. Hello po. Thumbs up dan host, wag na ha. Hindi na ako nag-YT. Ayan, hello po, Ma'am Mariros. Ito po yung aking pa-welcome sa iyo, Ma'am Mariros. Ayan, piniplex ko yung bahay mo. Mega love shoutout ko. Salamat po sa pa-welcome. You're welcome po. Ayan, Sisi, matutulog na ako ha. Kasi gabi na dito. Good night. Good night, Sis Hazel. Thank you, thank you, thank you, thank you. Love you. Ingat ka dyan palagi. Ayan, magbaba lang po kayo ng bahay nyo guys or just type Ilocana. Para si Nightbot po ang magbaba ng bahay nyo. Apay siya kawan welcome na ampa. Sige ate, karti pang welcome ko kayo. Very special, kid. I've been quested to take you back to the Jedi. Panoorin natin yung mga video ni Ampang. Ay, may 1 year ago pa to. Wala ba yung alin na dito yung yung nakakatawang video mo, Ampang? Uy, loading na. Night, sis Hazel. Sabi ni Bam, good night, sisi. Salamat sa pag-flex sa bahay ko. You're welcome. Lord Mood. Oy, Ilocana kamit kabsat. Oy, welcome to the clan. Charot. Wala na, huli ng lahat. Itugtog ko dahil tanga Nightbot. Dusel muscle ko. Dito yung muscle ko. Ada ka di muscle mo? Awan met muscle mo, kabsat. Nya datoy nga, Ampang. Thank you, Kabsat, Mariros, TV Vlogs. Thank you, Tamay. Ayan, thank you. Agbaba ka lang dito at ibalay mo.
Tapos, isusunod kita i-flex dito para madikitan na kita kabsat Mariros. Kasi I know, hindi pa tayo dikits. Good night, Sis Hazel. Sweet dreams. Asan ka ngayon, kabsat Mariros? Adda ampang ditoy. Wan, dito na ampang ni kabsat Lubi, ampang data. Nay, kasla na bagyo da buok na. Still Skip ko ato ads na. Mariros. T-vlogs ba yun? Ayan. Ito ba yung main mo, kabsat? 20 subscribers pa lang, guys. Oh, dikitan nyo. Ayan. Ayan, panoorin ko muna tong bahay mo, kabsat Mariros, tapos didikitan na din kita. Nakamute ata yung flex ko ah. Canada kabsat. Apo at adap pa flex na. Nampang na talaga. Nagbastos ka. Ay, dita ka Canada kabsat. Ayan, ampang. Ate, ampang at tingalubi ngay. Ayan, tamsat ulit kapsat. Ito, main ko. Wait lang. Kasi yung na-flex ko yung ano na muna, yung tawag dito, yung ninja. Ayan, may jacket na din yan, sis Mariros. Mariros TV. Ayan, 500 plus. Ayan. Ayan, mag-flex din ako para makapanood ako ng bahay para madikitan kita. Ayun, nawawawak na ako. Hina ng signal. Ampang ka na awid mo. Awid mo, DJ Pilipinas, ampang. Loading man. Salamat, host. You're welcome, Kamsat. Nag-loading. Wait lang guys ha, kasi nag-loading. Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. So today, we're going to cook Sumrek na kung kabsat sang sangkwet ko trabaho, kikita ulit ako para sa akin. Sige, kabsat. Ingat, kabsat lagi dyan. Ingat. Miss you. Salamat. And some hot sauce. So please keep on watching guys and I'm gonna show you. Mabalin, nagpawit ampang. Thank you. Sige, pawit ka. Ayan, 6 million. Uy, Bamba, magpa-member ka kunti pangit kun ah. Magpa-member kayo kun ati pangit nga kabsat yun ata adamat ti sahuron na katawan ti masasahuden. Nagsaya at nakamamuak Ilocano nga gayen. Ay, apo Kabsat Mariros, aduti Ilocano nga gayem dito, YouTube. Maturog da pa lang, Piman. Kasi
Rabi pa lang di Pilipinas. Tapos Hong Kong, Widad Duma, dama taga US. Good afternoon. Dati-dati Kabsat Mariros, 90% of my viewers, I don't know. 90% Mariros Kabsat Ilocano nakmet. Oy, nagsisinarap dagito yung Ilocanon. Bambam si awan ni Bambam kat Ilocano matlang ni Kabsat Lobby Ilocano, tapos si Kabsat Binis Ilocano, ang nagado. Nagado Ilocano dito. Bye Kabsat. Ingat Kabsat. Same time kang LS Kabsat. Mostly no LLS na Kabsat, mostly nga oras ko rabi ditoy. Rabi ditoy no ko, pero tatanak lang nga nag-LS manin timalim ditoy kasi nasapa na nagriing. Trabaho manen, sige, dollar mas maraming kita diyan Kabsat Lubi, magtrabaho ka na diyan. Ado gayang na Ilocano ditoy. When Kabsat, ado. Nag-imason. Nag-imas ate mas, ato yon tahong. Saan dito US? Ayan mo Kabsat. Dito'y Tennessee Kabsat. Tennessee. Adayo. Wow, yummy. Galing din ng editing skills mo, ha? Stewed mussels with chorizo. Adayo nga rod Kabsat. When Kabsat adayo? 2 hours flight sa Texas. Texas to here, 2 hours flight. Pero kapag drive siya, 7 to 10 hours. Depende kung saan bandang Texas. Ayun. Ayan, dikitan na kita Kabsat. Ayan. Manood ako ulit ng bahay ni Bambam. Kasi wala naman akong i-text. Para may magawa tayo. iPhone editor Gayen. iPhone ka. Yun no, salamat Kabsat. You're welcome Kabsat. iPhone editor. Ay, Samsung lang kasing gamit namin. Samsung. Hello guys. Welcome to Ayan. Dagdag tamsak na rin. Hoy, sana all viral. Naka 1,000 plus yun. Sana all. Salamat Kabsat. Dikit na dikit ako sa'yo. Salamat Kabsat. Prime. Amazon Prime. Yeah, man. Ganun. Mag-unbox tayo. Bukas na siya. Nabuksan ko lang. Nakalimutan ng buksan ng cam. Bambam, may shoutout. Sabi ni Marie Rose. Sa aming mabait na dog. Ayun. Busy siya. Nag-unbox din kami ng kanyang comb. Nakatag niya. Kailangan. Alright. Deb, are you okay, Deb? Cameraman. Cameraman. Asan na ba yun? Ito guys. Plastic pa. Pangalan tapo. Ano to? Pantakit sa butilya. Tapo. Tapo.
Pan tilt home security Wi-Fi camera. Ayan. Kasi yung aso namin Ulit na. loob. Gusto namin makita habang nasa work kami. Yan. Para masubaybayan baka kung anong ginagawa. Saka pang ano na rin ito sa mga magna. Home security. Yes. Mga security. Yan di malagasan host, di na makaakyat ng grade 6. Oo, we are not exempted sa lagasan talaga. Ano lahat, ako nga everyday, 20, 30, ganun ang nalalagas sa akin. Yan, box mo na, ang daming alam. Yan, box mo kay din ay apo. Abangan nyo yun. Mga ka-long live. Long live! Ito natin to. Ako may lagay na content sa video ko kaya naputol po tayo. Sabi ko, pagpapatuloy na lobat. Tayo na lobat. Ito ko lang yung box. Malapit. Motion detection and notification. So pag may gumalaw, mag-notify sa phone. Gumalaw. Mga features niya, 1080p, high definition, field of view, privacy mode, night vision, two-way audio, The two of them. Oh, pwede sharing. Both in the bathroom. Storage. Opal is it's not moving, and then he don't want to carry his fat boy. He jump in the bathtub. Bambam Gigolo, Kapsat on the way sa bahay mo, sabi ni Sis Mary Rose. Thank you, Kapsat. Palakpak! Wait lang, bitawan ko muna pala. Allocations. Oh, tira. Siyempre, ang saksakan ng gwapo. Saksakan. Okay. Tapos, yung pinaka-main, yung kanyang sabi na, mahigpit. Tadaan! Wow, wow, wow! May sarili ka. Pwede. Walang ano eh. Saan mo ilalagay ko? Saan mo balak ilagay? Doon sa taas? Ba't wala siyang manual? Yaman at Kapsat Mary Rose Bocas na kita balikan para hindi malagas. Ayun o. Hindi, ayun sa kabila. Oh. This one. Oh, okay. Kickstart guide. Quick. English. Ito kasi. Italian. Italian. Yung language. Guys, Maglaro ko siya. O yung ano lang. Akala ko ba 360? Yeah, no. Yung range. Not listening at me at all. Akala mo 360 eh. I took already the rest. Akala ko umiikot siya. testingin muna natin yung papalag. Yung gagana. There's no idea. Eh, pasasa mo eh. That's testing sa akin. But he made like this. Okay guys, pagka na-set up na namin, pagka-set namin. Nya oras niyo ditan host. 4:41 PM. 4:41 Timalog. Diba? Field view. Oh, na-rotate siya. Umiikot. Ah, baka dito umiikot.
So, kailangan ng base. Kaya ako ito umiikot na. Umiikot siya. Ito umiikot yan, gano'n. 11:41 dyan. So, 5 hours ba? 5 hours ba? What? Yeah, 5 hours pala kami. 5 hours ahead. Like and subscribe. Like and subscribe. Bam bam! Gigolo! Long live! Bam Bam Gigolo, subscribe. Panoorin na natin si Kabsat Denise. Your hot girl summer. Poopy Poopy, hello! You don't need more. You just type, if you want to drop your link, you just type Ilocana, Poopy Poopy. So that Nightbot will drop your link. Just like this. Bam Bam Gigolo dan sa bahay mo. Yeah, just type Ilocana. And Nightbot will drop your link. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, cause my love deserves to be free. Hello, Nanay Jubita. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun. At dati, pinasukan ako ng hacker kagabi. Pinasok niya yung si Nightbot. You don't really do commitment, trust me. Naglagay-lagay siya ng madaming command. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. Ayan, padikit kay Nanay Jubita, guys, or yung Ken Russell na account ko niya. Nasa Amerika. Ayan, Kabsat Mariros, Ilocana din si Nanay Jubita. Taga-Tugega raw. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken. I don't know if No it's strings the washing tying machine. you to me. I'm happy in your company with no emotion, cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Gustuhan nyo to, ano siya. It is Born for You by David, what do you call that one? Pomeranz. Sana guys, magustuhan nyo guys. So many billion people. Madala pa yun. Hello everyone, so this is Born for You. Yan. Sana guys magustuhan nyo and hope you're enjoying habang kayo nanonood at nakikinig. Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you'll find your way to me? Tell me what is this red sensation? Is a miracle this happen?
Though I search for an explanation, I know one thing it could be, that I was born free. It was written in the stars, yes, I was born free. Wow, they make their And the own choice guitar. was never ours. It's as if the power of the universe conspired to make you mine. Yes, si Venice yan, Kabsat. Ni Kabsat Until the Banks. day I die, I bless the day that I was born for you. Too many foolish people Kung Ilocano datag kanta trying Kabsat to Mari Ross. come between us. None of them seems to matter when I look into your eyes. No, I know why I belong here in your arms. I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong here. I did only realize that I was born for you, and that you were born for me in this random world. This was great meant to be. What we have the world could never understand, forever take away. Oo nga, sana all Kabsat. Sana all talented. I bless the day that I was born for you. Thank you so much, guys. Oh, I was born for you. Yeah, yeah, yeah. What we had to work could never understand, never take away. And as the years goes by, until the day I die, I'm blessed the day that I was born for you. Ayan, thank you so much guys for watching. Hope you enjoy. Hindi perfect ang kanyang pagkanta pero wala lang. Anyway, thank you so much. Ayan, i-flex natin yung mga singer. Too many billion people running around the planet. Box 13 gets Thanks, Nanay! Thanks, Nanay Jubita. Thank you. At wala siyang sound. Siguro ano to? Copyright ba to? Ay, hindi pala.
Uy, ang aga ng gising ah. Ayan, Insan Marisa. Salamat. May premiere ka dyan, Insan? Good morning. Ikaw nagluto nun? Dansa ng kapin. Ayan, pinim ko na yung premiere ni Jazreel. Salamat sa 10 million. Luto mo yon? Sige, Kapsat, Mariros. Thank you. I-notify mo na lang, i-tell-all mo na lang para kapag mag-live ako, nanonotif ka. Thank you, Kapsat. Thank you, Nanay Judita. Uy, may premiere ka pala, Nanay. Wait lang. Baba ko muna bago ko i-flex. Bago kita i-flex, baba ko muna yung premiere mo. Yung daming tamsak, Nanay Jubits.
napapasayaw ka sa background music. Ang dami We are. Ang dami ng gamit mo, Ate Marisa. Cream cheese. Pa-hello host ka pa dyan. Kilala kita. Ninja na You have to. Yay! Woo! Woo! Congratulations! Hang ko nga jajaketan datan. Jaketan ko pa ba yan? That was good. You can't talk. Cream cheese. Nagalap shoutout sa'yo, Bambam, sabi ni Ate Marisa. Insan, sinong gumagawa nito? Si Jen ba ito? Hi, Nils TV. Hello. Thumbs up po. Ayan, thank you.
ito ang aking pa-welcome sa'yo, Nils TV. You Ajay Wano Jay San Juan. Ate Birds 3. Tusok ko ninja ko sa'yo. Ayan, please connect to Nils TV, guys. Our new friends. Friend ko lang. Sige lang, Insan. Thank you. Good night, Bambam. Salamat. Thank you ng marami. Good night, Kabsat Bambam. Good night. I-flex kita mamaya, Nils. Wait lang. Tapusin ko lang tong aking piniplex. Oh, si Jasril pala gumawa nito. Ay, si Jenjen or si Jasril. Ayan. Box 13 gets real about healthcare access, breaking down why our
Si Nils TV. Yan ba yung main mo? Nils TV. Oh, Nils TV, magkadikit pala yun. Ay, hindi ko ma-search. No result. No result. No result daw. Nils TV. Wala siyang resulta. Guys, yung dapat yung channel nyo or main nyo, searchable siya para madali siyang mahanap. Hi, sis BJ Vlogger! Salamat sa patamsak mo. Ayan, itong aking pa-welcome sa'yo, BJ Vlogger. May premiere siya, guys. O, baba mo yung premiere mo dyan, sis. Wait, 20 minutes yan. You're welcome. Good morning sa lahat, sabi ni BJ Vlogger. Ayan guys, please padikit po kay BJ Vlogger, guys. Hello, Shari B. Ayan, ito yung aking pa-welcome sa'yo, Shari. Welcome sa aking live stream, Shari. Sarap naman nito. Good morning.
Dan sa nakapin host. Thank you, BJ. Thank you. Magbakas ka lang at lagyan mo ng Ilocana sa dulo, ha? Salamat. Nag-loading na ba? Nag-loading ba ako? Loading na ata ako. Sherry Bidan sa bahay mo, beka naman, sabi ni BJ. Yes, magmahalan lang kayo dyan, guys. Magdikitan, magsuklian. Trixie is not funky anymore. Trixie Your is not search for the funky latest anymore. electronics leads to Cons Home Plus. During our Memorial Day sale, save up to 40% on 5-star After savings they take electronics. shower, Plus, with our personalized approach to they financing, go you can get low payments over sunbathing. time. For electronics, visit our showroom or click cons.com. Harbor Freight. Yeah, but usually they'll roll around in the dirt. Yeah, You just laid there. she did that. Yeah. Thank you, 6 million. Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me, they long to be close to you. Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they long to be close to you.
On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. So they sprinkled moon dust in your hair, of golden starlight in your eyes so blue. That is why all the girls in town follow you all around, just like me. They long to be close to you. On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. So they sprinkled moon dust in your hair, of golden starlight in your eyes so blue. That is why all the girls in town follow you all around, just like me. They long to be close to you. Just like me, they long to be close to you. Good morning, Marmot. Good morning. Maaga ni Marmot nakatayo Nag-exercise siguro ito na maaga. Ganda ng panahon guys, kaya nagsiglibasan na yung mga Marmot. Yan, lalapit na si Marmot. Marmot! Sarap talagaan to guys. Chubby ba? Okay ba? Marag grabe. Yan. Guys, yan. Good morning. Ito yun guys well, good morning Marmot. Ito yung tinatawag nila guys na
From Chikmang, pero malaki sir guys. Sabi to Marmot. Yan, dalawa sila guys. Good morning Marmot. Good morning. So ang ganda ng weather guys. Pag ganitong panahon, malabas na sila. Diyan sila tumatago guys. So, sa lalim ng tangke niya, no. Good morning Marmot. Good morning. So kung na-miss kayo dyan guys, don't forget to like and subscribe. Ganda na panahon guys. Maghanap po kayo guys. See you later Marmot. See you. Ayaw makita ulit ako ulit Marmot. Yes, Marmot. God bless. Yan, dyan sila nagtatago guys paggabi. Ito ang container na container. Yan sila. Ang laki talaga. Thank you, 6 million in the house. Conversion over. A disease caused by competitors and bots that click your Google ads. The cure? Clicks. Why do I suddenly believe every time you are here next to you, next to you. Salamat sa pag-video guys.
We all lose, but never peanut. The souls of the innocent, blood-drenched pavement. Keep on moving, though the ones are still raging. And in this place, you may lose the way. No way. You might try to crazy, but don't let it take you away. No way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity is around, I know someday it'll all turn around because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and I'm sure it will live one day, one day, one day, one day, one day, one day. One day it's always change, we be back the same. Stop with the violence, now with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same sun. These are the freedom. Why Oh, yeah, yeah, yeah. All my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and our children will live One day, one day. Ay, wala kang panty ulit. Nax, tusok sa kuwan mo. Ayan, salamat si Sineng. Thank you. for the people to stay. Ayan, sabi ni Nightbot. Sabi ni Nightbot sa'yo, Sisi Ineng, oh, salamat sa iyong patusok, Ineng. Pero siguraduhin mong tama ang iyong tinutusok para di masaktan ang iyong tinusok. Uy, katatapos ko lang nagkape. Thank you sis. Mega love shoutout sa'yo ng bonggang-bongga. Kumusta ka, aking mahal? I miss you. I met you. Sana ay nasa mabuti ka. Ayan, dikitan nyo na si Kabsat Ineng or si Sisi Ineng, guys, from Canada. Going sa premiere ng Nakapin. Thank you, sis. Mga gabing mapanglaway, dinadaan sa awitin, nalulungkot kong Wala na akong viewers, 4 million lang.
naaaliw pa rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, Tusok na nakapinsi si Loves Aguy Reggae. Yes. Reggae tayo. Mahal. Kumusta ka? Malalim na itong gabi, Malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Panaginip ko'y laging ikaw, kahit na dilat yaring mata. Thank you, thank you, thank you. Thank you sa 6 million. Kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Panaginip ko'y lagi ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata. Bakit walang jacket? Nagtanggal ako kanina. Oy, Bart, salamat sa BG Vlogger dan sinuklean na kita. Salamat, sabi ni Shari B. Oy, wala kang brief. Ayan, binalik ko na yung brief mo, Bart. Bart, binalik ko na yung yung brief mo dyan. Kumusta ka? Oo, naglaba kasi ako ng kwan. Mabaho na daw. Pero you busy. You tell him to do something. Yes. Thank you, 7 million. Kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? I wish I know to play. You can let it. Mag-type lang po kayo ng Ilocana dyan, Ilocana. Ayan.
Kapag hindi nyo pa po nadidikitan yung mga binababa ni Nightbot na mga kaibigan, mga members at mga super chatter natin dyan, dikitan nyo na. Mabaho na kasi yung brief mo, boards, kaya nilabhan ko na. Isip mo'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unti. Go do your work, Bo. You want to taste again what I did to you? Nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang tampamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan, na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumpay. It's in the lunchbox. Fried noodles. In the second layer, I think. Damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan, na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng buwang ang puso mong nalulumpay. Ang isip mo'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil namahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos, sasabahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakantay, at dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian, dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Sino ka man,
minamahal kita. Walang makakapigil sa aking damdamin upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Sasabayin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na kay sarap ng may minamahal. Ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang limot ko na. Kay sarap ng may minamahal, asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Thank you, Shari. Thank you. Hi, Ginos. Hello. Wait lang. Hi, Ginos. Bigyan kita ng jacket. Good morning. And Helen Cabantao. Hello. Zinli King. Hello, hello, hello. Ayan, ito yung ating mga pa-welcome sa inyo, guys. Oh. Ayan, ito yung ating mga pa-welcome sa inyo, guys. Ayan, patamsak din ako, guys, sa mga hindi pa po nagtamsak dyan. Wow, bongga naman ho, sabi ni Cindy King. Yan. Yan po ang aking pa-welcome sa inyo, guys. Ayan, magbaba po kayo ng bahay. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala
nang iibigin pang iba. Ayan, Ginos. Thank you, thank you. Naalala ka sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Galing mo naman, host, sabi ni Zinliki. Iibigin pang iba. Wala nang iibigin pang iba. Ayan, makipagdikitan lang kayo dyan. Unahan nyo na lang po yung mga ano dyan. Mga binababa po ni Nightbot, yung mga members natin. Ayan, patansak po sa ano po, nakating po sa taas. Thank you. Here, the pants here. On the chair. Sa iyong magang pagdating, pagkat ako'y nababaliw sa kakapiling. Bawat sandali. Ayan, nagbaba ng bahay si Helen, guys. Oh. Ayan, magdikitan kayo dyan, guys. Malaya ang pag-ibig natin, tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin, tulad ng himig na kay sarap awitin. Excuse me, oh. Pants here, pants, pants. $6 million in the house. Thank you. Ginos, thank you. Helen, thank you. Cindy King, thank you. Inang in Canada, thank you. La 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 la. At ngayon ikaw ay nagbalik sa aking piling, luha ng pag-ibig kay sarap haplusin, tulad ng tubig sa Sapit ng dilim, ko'y naghihintay sa'yo. sa buhay natin, tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin, tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin, tulad ng himig na kay sarap awitin. La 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 la. Ilay-layla sa dilim, ilay-layla, ilay-layla, ilalim,
Ilay-layla sa dilim. Nakita nyo na ba itong kapaligiran natin? Pakunti na ang ibon, tubig ba ay maitim? At ang aso na dagat at ilog ay nagdilim. Ang sariwang hangin ay pawala na rin. Ano-ano pa ang ating dapat gawin? Bakit hindi ba natin ito bigyan ng pansin? Daig ng kalikasan ay inyong tingin. Kinabukasan ng kabataan ay ating isipin. Ilay-layla, ilay-layla-ilalim. Ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla-ilalim. Ilay-layla sa dilim. Maraming may ugaling magkalat ng sigarilyo. Sumigil sa kalsada, walang pakina parang kaso. Mahilig sa pagkain kung saan-saan ang tapon. Daanan ng tubig ay may kalawang at barado. Kaya wag magtaka kung tigulan merong baha. Kaya wag mag-isip kung ang syudad merong daga. Sa pagbabago tayo sama-sama magsimula. At pagdating ng panahon tayo hindi mo kang kawawa. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ayoko man aminin, masakit ito para sa akin. Dayuhan man dito sa bayan, ilang ko tumingin. Bakit di ba natin mahalin ang sariling bayan? Di nyo ba napapansin? Very good. Why are you so playing? Nahihirapan. Kalikasan, kinabukasan, nakabataan. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ba ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Let's take our time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing on alone. There's no reason. Ayan, hello Kapsat. Good morning, Tito Liit. Ayan na, nilabhan ko yung panty mo. Ayan, may jacket, may panty ka na ulit dyan. Magbaba ka na ng bahay mo. And close the door. Ooh, I love the dress, but you won't need it anymore. Well, you won't need it no more. Let's just kiss to a naked girl. Sketchy on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now.
that girl. Settee on the floor. Ooh, take it off of me, Thank you, Kabsat. Thank you. Patamsak din ako. Thank you. I'll unzip the bag and watch it fall while I kiss your neck and shoulder. Now don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold ya. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't ever been more for real, for real. So Sige lang, Kabsat. and close the door. Ooh, I love the dress, but you won't need it anymore. We won't need it no more. Let's just kiss you and naked girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me, now girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me, now girl. Feel it, it's warming up. Feel it, it's warming up. You feel it, it's warming up. Feel it, it's warming up. You feel it, baby, it's warming up. Feel it, it's warming up. You feel it. Let's just kiss it with naked girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me, now girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me, now girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me, now girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me, now girl. Versace on the floor. Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Di kailanman, kung nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa, iya, ako'y higa na kagabi. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, nagtutugay ang ibigin mo. Kahit mabuti ang buo. Pagdating ng araw, iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap sa nakaraan natin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig natin sa'yo kahit mabuti
Ang nagalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ang gabi ng araw, iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap sa nakaraan natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala mo sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok, kahit maputi na ang buhok, kahit maputi na ang buhok, kahit maputi na ang buhok. Stuck on you, got this feeling down deep in my soul and I just can't move. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Stuck on you, been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way. So hard to see, and that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. On that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I pick up my troubles and I throw them all away. Just this time, little darling, I'm coming home to stay. Oh, stuck on you, got this feeling down deep in my soul, and I just can't lose. Guess I'm on my way. So hard to see, and that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. On that midnight train tomorrow,
and I know just where I'm going. I pick up my troubles and I throw them all away. Just take time, little darling, I'm coming home to stay. Oh, stuck on you. Got this feeling down deep in my soul, and I just can't lose. Guess I'm on my way. So hard to see, and that a woman like you can wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Yeah. Mighty glad to see. Thank you, Helen. Yes, Malaysia. Ama namin na nasa langit, bigyang liwanag ang merong mga malisyosong pag-iisip. Isasalaysay ko'y walang halong kabastusan, nilalarawan lang kung paano mabigyan. Di ko man lang namalayan, kanina ko pa pala siya pinagmamasdan. At sa mga sandali na iyon ay masarap sa pakiramdam, hindi tawag ng laman o makamondong pagnanasa ang dahilan kung bakit masarap lang kumunganga sa kanya at managinip ng gising. Kunwari naglakas loob ako siya ay imbitahin at siya'y pumayag naman sa aking hiling. At sa bahay kami nag-jamming. Oh baby, wag ka munang umalis please. Samahan mo ako sa aking pagtulog. Yayagapin lang kita, pero walang halong malisya. Oh baby, wag ka munang umalis please. Relax ka lang at sindihan mo na ang pambagana. Isyashot ka naman kita, pero walang halong malisya. Oh baby, wag ka munang umalis please. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagluluto kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Kaya't sunog ng sunog ng sunog ng sunog ng sunog. Sinusundan ko siya, pero walang halong malisya. Gusto ko lang malaman kung saan siya nakatira. Stalker ang dating, pero bahala na. Gusto ko lang malaman kung siya ay may boyfriend o wala. Pero walang halong malisya. Gusto ko lang naman na siya'y lubos pang makilala. Huwag ka munang umalis, please. Samahan mo ako sa aking pagtulog. Iyayagapin lang kita, pero walang halong malisya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Relax ka lang at sindihan mo na ang pampagana. Isyasyagan naman kita, pero walang halong malisya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagluluto kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Oh baby, sha-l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 a. Oh baby, oh baby, oh baby, sha-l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 a. Oh baby, oh baby, oh baby.
ko sa bawat sandali. Kahit saan man magpunta, pag-ibig ko'y sa'yo lang. Wala nang hahanapin pa kundi ikaw sinta. Pikit man aking mata, ika'y nakapita. Please lang, lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso ko na laging nakaban. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na para sa'yo lang. Kung akala mo ako'y nagbibiro lamang, lahat ay gagawin para mapatunayan ang mga letra ng pag-ibig ko sa'yo. Wakas hanggang wakas, paniwalaan mo. Please lang, lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso ko na laging nakaban. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na para sa'yo lang. Kaya ulit Kabsat, church muna ako. Sige lang Kabsat, thank you. Balik ako later, kaon muna ako. Dami record, wag ka muna mag-end. Sige, Sisi, Donna B, thank you. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na para sa'yo lang. Original composition nga yan by Lemongrass. Hinihiling at tanging panalangin ka. Sa tabi lumalabas sa mga bituin ay nakauhit ka. Ilang taon na rin ako nakangangatulala. Laging napapanggap sa bisig ko may nakayakap ka. Sana'y tingin itong aking mga hiling. Ako'y nananalangin na ika'y mabasa akin. Kunti ba rin sana na lang ako ay pansinin. Kung pumili at nanaisip itong aking gagawin. Babaguhin ko takbo ng buhay ko para sa'yo. Papasukin ko nais mo ang mundo mo para sa'yo.
at makapili ka sa tulad mo. Okan din, okan. Paulit-ulit na lang ba ito? Nananaginip na magkatotoo. Alaala yung naaalala ang isang kanyang mata. Lalong-lalo na bigas ng labi mo't pula-pula. Sana'y tingin itong aking mga hiling. Ako'y nananalangin na ikay mapasa akin. Di ba rin sana na lang ako ay pansinin. Pero mas maganda rin kung ako yung sasagutin. Hey! Papatuhin ko ako, tunay ko para sa'yo. Papasukin ko nais mo ang mundo mo para sa'yo. Mapasakin ang iyong damdamin at makapili ka sa tulad mo. Ay, tagal-tagal na rin kitang inig-iding. Dinilig na rin ang may likha aking mga nalangin. Puno ko'y naging paraiso, aking nagbago. Nakala-tala ang tadhana, marutong ang mga tala. May tama ba ito? Sinindihan ka mo, alam mo may ulat na sa ulo. Sana'y tingin itong aking mga iling. Ako'y nananalangin na ika'y mapasa akin. Kundi man rin sana na lang ako ay pansinin. Pero mas maganda na rin kung ako yung sasagutin. Papatukin ko ang takbo, buhay ko para sa'yo. Papasukin ko nais mo ang mundo mo para sa'yo. Nang mapasakin ang iyong damdamin at makapili ka sa tulad mo. Babaguhin ko ang takbo ng buhay ko para sa'yo. Papasukin ko nais mo ang mundo mo para sa'yo. Ang laban na to na mapasakin ang iyong damdamin at makapili ka sa tulad mo. Yeah! Kumusta Pilipinas? Sa kamay ng mga naka-uniformeng manturugas. Kumusta Pilipinas? Sa kamay ng mga naka-uniformeng manturugas. Ikuldog kat dansa marijuana. Idadaan na lang sa ganitong filosofiya. Rebuilding musika ang ating pinakabugato. Konsensya ang magsisilbing patas na urado. Hindi ko to dapat ipagwalang kibo. Sa ganitong paraan hindi ako magdadalawang isip. Naisiwalat kung sino ang tunay na mga kriminal. At sobrang angalang isip. Wala nang ginawa kundi pagkat sila nagkasakiman. Gustong suluhin ang lahat ng yaman ng mahal kong Pilipinas sa kamay ng mga naka-uniformeng manturugan. Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangag. Sila ang tunay na mga praning.
Sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga pangag. Sila ang tunay na mga praning. Sila ang tunay na mga kriminal. Kumusta Pilipinas? Sa gamay ng mga naka-uniforming alak, Yose, pasugala naman. Hinayupan, bakit legal lang mga yan? Kung buwis lang ang kanilang ikadahilan. Eh bakit mas marami pa ang kulang kesa mga napunan? Pampublikong paaralan, kulang-kulang. Pampublikong lansangan, kulang-kulang. Pampublikong pagamutan, kulang-kulang. Pamilang suglag-kulang na tayo sa kanila, yo! Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangag. Sila ang tunay na mga praning. Sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangag. Sila ang tunay na mga praning. Sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang tunay. Sila ang tunay. 295. Sila ang tunay. Sila ang tunay na mga mali. Sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang tunay na mga adik. Adik sa pera. Adik sa pananaga. Adik sa Halika na, ako'y yung sabayan. Hindi ka ba naiinitan? May alam akong lugar. Tara na ating puntahan. Doon ay may maraming likas na kagandahan. At mga bagay na maglalaro sa iyong isipan. Halika na, sabay tayo. At kung sinong may gusto, dahil sa tubig alad, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo, langoy, sa tubig alad. Ang sarap maligo sa tubig alad. Ang sarap maligo sa tubig alad. Ang sarap maligo sa tubig alad. Yaman, it's summertime. Langoy! District. Hey! Ay, sarap talaga. Sa tubig alat nyo makikita. Kaya't ito'y ating ingatan. Kung gusto nyong maranasan, halika na, yayain ng mga tropa. Ang sarap ng sama-sama. At relax ka lang.
problema ay kalimutan. Halika na, sabay tayo kung sinong may gusto. Dahil sa tubig alat, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo. Told him that don't make me beat bag start beating. Ang sarap maligo sa tubig alat. Don't have remote yet. The phone is there, I think. He took the black phone. Sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan. Sa gitnang kulturan na Hi sis! Nandiyan ka na! Thank you sa pagdalaw mo ulit. Wait, gising ka na? Or hindi ka pa natutulog? Thank you so much. Thank you. Salamat sis! ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ang ibinigay ng karayaan. Ano ang dahilan? Ako lang ang nakakaalam. Musika ang buhay na aking tinatanglay. Ito rin ang dahilan kung bakit ko kaya ngayon ako ay narito upang ipaalam. Hindi ako nagkamali sa aking daan. Hindi ko Sige sis, tusukin ko yung premiere mo sis. Ipin ko na din. musika ang buhay na aking tinatanglay. Ayan. Tinusok ko na panglima ako. Wow, halo.
Ayan, Dan Pusok. Ayan, salamat sa 5 million in the house. You and I, we were meant to be. I feel it in my soul. Feel it in my soul. Never separated, you and me. Broken made whole. Broken made whole. The world that tries to steal our hope tries to make us numb, but our love has overcome. And you, my dear, you are my prize. When I look into your eyes, love overflow, I'm never letting go. All my life I give to you. Love breakthrough, I'm never letting go. Never ceasing, our love grows ever increasing. I won't let you go. Hearts of fire, through and through. Follow me, I'll follow you. We will pursue everything together. Do tests and trials, love renew. Yeah, we've made it. We've always been proven true. We've always been proven true. Still the world that tries to steal our hope tries to make us numb, but our love has overcome. And you, my dear, you are my prize. When I look into your eyes, love overflow, I'm never letting go. All my life I give to you. Love breakthrough, I'm never letting go. Never ceasing, our love grows ever increasing. Never letting go. All my life I give to you. Hello po! Hi po, Sisi Wilma. Ayan, salamat sa iyong patamsak. Ayan, may jacket ka na ulit. Nilabhan ko lang kasi, mga jacket nyo. Ayan, thank you, thank you, thank you, thank you. Good morning. Ayan, patusok po ako.
Okay, tapos na pala yung pinapatugtog ko. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanakanik mo ito sa pool ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itinto. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Magising sa umaga di walang alam. Ikaw yung tanging nasa isip. Kaya kita sa paraan na ako lang ang nagkakaalam. Dagdag pa dyan ang ngiti niya. Pag tinignan ka pa niya, sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, it gives me chills, it makes me blush, it gives me breath. And I can see her winning down Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me breath. And I can see her winning down Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there, baby. Salamat sa taksa. Ngayon lang ako nagkakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sinong lalaki mo babaliw sa'yo. Panahon nandun ka pa, laging pumupunta. Di maasahan, may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta makasama ka. Bakit ba kung kailan ka inaisip na di bitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Kapag hindi kita kasama, kung makiagad na iba mag-asawa, nakaalalay sa anumang bagay. Wala man ako sa sarili, laging nandaan ka. Ang isayaw ng mabagal. Gusto ko, walang gusto. Ngayon alam ko nang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na hanang magkikita. You made it better. Gusto ko sa'kin ikaw. Pangako sa iyo, hindi ka na mag-iisan. Mahalin ka, wala nang iba. Ikaw
lang ang aking malagang Pilipina. Ikaw ang dalaga, ikaw yung prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalang gana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas na yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na nami-miss kita, na nami-miss kita. Sabi ko pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarisal pa rin kita, ipagdarisal pa rin kita. Ikaw na ang maganda na talaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka-gwapo na binata sa aking mata. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ulit tayong magsasama. Nadarang na naman sayang apoy, bakit ba lagi may nakita kong isang lalaki? Di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. Ikaw na lang ang katabi buong gabi. O pwede tayo magbabaga-baga na lamig, o magdamag na gasindi buong gabi. Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sa panglabas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baga pwede ka na mapasakin kung gusto mo sa'kin. Baby, pauwi na ako. Tell me if you want me, baby. Tell me if you want me, if you want me, baby. I just want your body, baby, lika na. Di na ko galit, baby, uwi ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body, na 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 na. Pinaka-gwapo na binata sa aking mata. Ikaw na. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita, na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita, ipagdarasal pa rin kita. Hey there, baby, ngayon lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy, kahit sinong lalaki mo babaliw sa'yo. Panahon nandun ka pa, laging pumupunta. Di maasahan, may sorpresa ka laging gala. Ang saya-saya, ayoko lang pamayata. Kasi okay na naman ako basta makasama ka. Bakit ba kung kailan ka inaisip na di bitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Di ko mapayag na di kita kasama. Kung makayagap dahil ko mag-asawa. Nakaalalay sa anumang bagay. Malaman ako sa sarili, laging nandaan ka. Isayaw ng mabagal. So ako lang gusto
Ngayon alam ko nang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na hanang magkikita. You and me together, gusto ko sa'kin ikaw. Kung ako sa iyo'y hindi ka na mag-iisan. Mahalin ka, wala nang iba. Ikaw lang yung aking dalagang Pilipina. Ikaw ang dalaga, ikaw yung prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalang gana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang magagawa, makagatok basta yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi ka nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Baby ko, parang wala ka na sa piling ko. Piling ko kung aking ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala. Okay lang ako. Parang tangang kausap ang tala at buwan. Naghihintay ng meron sa gitna ng kawalan. Akala ko'y habang buhay tayo. Akala ko'y hanggang dulo. Kaya't humili ako kay Bathala. Sana ay hindi na siya luluha pa. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at tuwa sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Na kahit tagal ko ring binubuo. Kahit tagal ko Sa ring bawat saglit, tandang masaktan. Kahit di mo alam, subukang muli at pagbigyan ang ating nakaraan. Natapos na ang lahat, nandito pa rin ako. kailan kaya muling magkakatawa? Di ko alam, di ko alam. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay
Ouch. Baby, wag ka nang mag-alilangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Katulad mo'y matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Wow, baby, nais ko makita yung dalagang Pilipina. Nakilala ko noon sa social media. Nakakaakit siya, kaya sa kanya Hi, sis! Hi, sis MJ. Thank you. Huwag kang mag-alala. Good afternoon, sis. Good afternoon. Sa aking tabi, magpaalam ng bibig sa bibig. Paala kong hihintayin ng muli mong pag- Walang magawa kasi wala akong viewers. Nabuboring ako. Kaso hinahayaan ko lang. Baby, mag-ingat ka dyan sa atin. Sa aking balik, yakap at halik, ibabawiin natin. Huwag ka nang mag-alilangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Katulad mo'y matagal kong hinahanap pa. Gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita isang lalagang Pilipina, yeah. Diyan ka na naman, di ko maiwasan tumingin sa iyong iwanan. Nadarama na naman sa iyong apoy. Bakit ba laging hinahayaan? May lakad ka ba mamaya? Pwede ka ba makasama sa pagdadala? Sige, sis. Ako lang yan. Pwede sa bagay Thank you, na sisi. ginagawa. Siguro nga napapaisip ka, ba't ako nangangamusta? Ilang araw ka na naroon sa panaginip ko, nag-aalala lang ako baka saan ka mapunta. Pero mukhang ayos ka naman, di na kita abalahin pa. Ilang naman namin pa ba ang dapat para patago kang mag-alala sa akin? Habang pinapantasya, lamang nila ay maskara mo sa gabi at itaka mo sa umaga. Doon ka sa likod ng kolorete, pag di nangangahulugan sa salitang paraiso para sa akin. Pagkaya-kayamanan ko pa din kinikilala ang iyong pagtawa. Kahit nasa puso man inandusay na natin ang kasya. Dati pa ako pinagdamutan ng kapalaran, kaya di na bago sa akin mawalan ng pag-asa. Na umaga na naman, tawagan mo na lang ulit ako kapag hindi na kayo magkasama. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali, gustong mahawakan ang iyong mga kamay. Ngayon hindi mabaligay, sana ikaw ay makasabay. At nang malaman ko ang pangalan mo, nang ikaw ay makilala ko. Kailangan pa, alam ko naman talaga na kailangan ka. Katulad mo'y matagal pa. Gusto kong makita, gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Back, I guess I'm tripping now. We've been knowing about each other for a while now. Ain't no past we could have taken for this lifestyle. I had a girl, you had a man, that was long ago. Evolving daily, please don't judge me off a song ago. I know you ain't gonna wait forever. I know that it's gonna take more effort. Ikaw na ang pinaka-maganda ng dalaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka-gwapo na binata sa aking mata. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, muli tayong magsasama. Nadarang ka naman sa iyong apoy.
bakit palagi hinahayaan? May nakita kong isang lalaki, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. Ikaw na lang ang katabi buong gabi. O pwede tayo magpapagabang na lalamig, o magdamag na gasindi buong gabi. Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahiyain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako, sobrang lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baga pwede ka na mapasaking kung gusto mo sa Baby, piling ko. pauwi na Tell me ako. if you want me, baby. Tell me if you want me, if you want me, if you want me. Sige sis, salamat sisi. I just want your Thank you sis, thank you, thank you. body, Biggie, sapat na sa akin. Di na ko galit, baby, uwi ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body, na na na. Pinaka Sige sis, take your time sisi. Love you. Ikaw na ang pinaka maganda. Di ka nag-ALS sis MJ? Kasi hindi ko pa nakita nag-back up yung notification ko. Wow, kung hindi mo rin ako sasagutin, pwede bang sa inyo wag mo na akong papuntahin? Kung sistema natin ay ganun pa din, at least alam ko na kung anong dapat kong gawin. Para hindi na ako babiyahe, sayang pamasahe, pati ang tsokolate sa'yo. Sa dami-dami mong sinabi, mahabang pa sa kalye, aasa lang pala ko sa'yo. Kaya sana di na lang nagsulat ng love letter sa'yo. Pag-aantay na lang, makakahanap din ng much better kaysa sa'yo. Nagpaharang na lang ako sa'yo, sisi ha. Paharang na lang ako. I-post ko na lang sa community. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali. Gusto mahuwa. Sorry, hindi ako nakakapunta. Hanggang ngayon hindi mapalagay. Sana ikaw ay makasabay. At nang malaman ko Uy, stream. ang pangalan Stream ba yun? Ah, front stream? At nang ikaw ay makilala ko, baby, huwag ka na mag-alilangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan. Ay, wala ka palang playlist. Pwede ko bang i-play all yung sa'yo? Pero hindi ko yun tatapusin. Sis, parang mag-play lang ako ng mga 10 videos mo. Okay lang ba? Para sa paharang. Ako'y pauwi na, hindi ka na malulungkot. Malapit na ako, baby, pauwi na ako. Makita sa mga mata mo na nalulungkot ka, kaya gumawa na ako ng paraan upang mapawi ang kalungkutan. Kasi naman lagi kang nagkakaganyan, ayoko naman na ikaw ay masaktan. Damdam ko ang pakiramdam na nahihirapan, kaya naman ayoko nang iparamdam sa'yo. Malapit na ako, konting oras na lang ay magsasama na tayo. Malapit na ako, dyan sa tabi mo, kunting tiis na lang, mahal, mawawala na ang iyong miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na muli tayong magsasama. Pangako na hindi ka na maghihintay at hindi ka na malulungkot. Malapit na ako, baby, pauwi na ako. Kung hindi mo rin ako sasagutin, miss na kita'y nakita kong isang babae, dalagang Pilipina,
Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, baby, pauwi na ako. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina. Sige sis, nag-ano na ako, nag-play na ako sa'yo. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Yung tipong kapag tayo'y nagkatitigan, mag-ingitian para bang nahihibang. Iingay kahit sobrang tahimik ng kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo na'y wala tayong pakialam. Panahong nandun ka pa, laging pumupunta. Di naasang may sorpresa kang laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta makasama ka. Kasi lang wala na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa. Makakatuwas ng iyong napadama. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Ako'y magpapaalam na sa'yo. Mga luha sa mata'y punasan mo. Ayokong nakikita kang umiiyak. Loob mo ay tibayan mo. Di man tayo nagkasamang dalawa. Gusto ko ay palagi kang masaya. Salamat sa lahat. Di matanggap na wala ka na. Sa panaginip ko'y palagi kang nandun at tayo'y magkasama. Pinabalikan ang mga nagdaan sa atin. Dahil di ako sanay. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang. Sa susunod na lang. Ayaw kang napipitin. Kaya mabuti pang ako'y uuwi na lang. Sa susunod na lang. Dahan-dahan mo bitawan. Puso ko di makalaban. Lagi na lang ganito. Isipan na'y gulong-gulong. Masaya ka na ba? Dahil ako'y nahihirapan pa na matanggap na may mahal ka ng iba. At ngayon, wala ka na. Di mapaliwanag na ang nagdarama. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko makakong ipagdarasal pa rin kita.
Kapag panahon ng tag-ulan, masarap mag-chill, mag-reminisce at tumunganga habang nakikinig sa napakalamig na boses ng dalawang bisita natin ngayon. Kaya naman, please welcome Moira De La Torre and Kay Carl. You came along unexpectedly. I was sitting fine. Me, please don't get me wrong, 'cause I'm not complaining, but you see, got my spine. Why can't it be? Why can't it be so us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong time. Was it me? Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masiling, huwag ka mag-alala. Di ko ipipilit sa'yo kahit nalilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Kukumpleto lang ang araw kapag ika'y aking natatanaw, at ilang beses na akong dumadalaw sa loob ng bahay ngayong araw. Lagi-laging may liwanag sa paligid mo. Palagi-lagi rin akong napapaibig mo. You're my pangga, I ain't looking for another. Ikaw lang baby girl ay sapat na. Kahit hindi kita kasama, ikaw ang nasa puso't nasa isip lakas tama. Ana siya, pwede alisa, cutie alisa. Alaga, pwede talia, cutie gawin na. Bakit hindi mo ba makitang heto lang ako? Handang gawin lahat basta ikakasaya mo. Alam mo pa ba, nung tayo'y mga bata pa, nagtatampisaw sa ulan habang ako'y dahan-dahan nahulog. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa aking nakabiganin na. Di ko mapigilan ang aking nadarama. May chinita girl, may chinita girl. Ang tanging alaala mo na lamang bang tanging hawak ko. At ang mga matatamis na yakap
sa tuwing ika'y kasama ko. Kaya na malimot ang pag-ibig mo. Di po ang pagbago dyan sa puso mo. Tanggapin mo lang ako. Ako'y babalik sa'yo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana sa iyong tingin, parang ako ay natinaw na. Mga titig mo sa akin nagkabighani na. Di ko mapigilan aking nadarama. May chinitaga, may chinitaga. Hey girl, konnichiwa. You look so good like chinita. Baby girl, please come here na. Ayoko na kasing nag-iisa. Magkatapat lang tayo ng table. We're looking at each other, but di ka naman comfortable. Don't know why, di naman ako batang pasaway. Hindi ko pa lang ako'y bibigay. Iyong ganda ay walang kapantay, eh. Parang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nagkabighani na. Di ko mapigilan aking nadarama. May chinita girl, may chinita girl. Sa iyong tingin, parang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nagkabighani na. Di ko mapigilan aking nadarama. May chinita girl, may chinita. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Binibini ko, ikaw ang nais ko, na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibighan. Sa tuwing ikaw ay napapadaan, mga mata ko ay tumigil sa pagkat. Kote-mote na, tatuan mo ay mga ngiti mong matamis sabay sa na. Sana'y mapansin at ako'y dinggin. Mga damdamin ko'y nais mo parating. Ko'y nadali na, mga ngiti mo ay malaanghel na ang magkasaya na akit na. Umariyak na ako, sa'yo ibang na to. Ikaw ang kahulugan na salitang buhay ko. Ang tanging hiling, Diyos iyong dinggin. Ang babaeng malikit, dahil mapasakin. Lahat ang akin, ako lang akin. Kahit buong kalawakan natin kukuhain. O aking binibini, ikaw ang pinipili. Sa simula tuloy ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibini marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibini marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaka ni Cupido, sapul na sapul ka. Cause I lose myself around you, girl, you got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw
ko nang itigil to. Araw-araw kang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Pagising sa umaga di walang alam, ikaw yung tanging nasa isip. Kaya kita sa parang Hello, Kamsat Gemski. Thank you, Kamsat. dagdag pa dyan ang ngiti niya, pag dinilan ka pa niya, sure na sure na Good morning. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth. And I can see her beaming down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth. And I can see her beaming down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hanap yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Magtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kahit Ayan, thank you, guys. na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangarap ng nakaraan sa'tin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko lagi sa'yo. Kahit maputi na Andiyan ka na naman, ba't di ko maiwasang tumingin sa iyong liwanag? Nadarang na naman sa iyong apoy, bakit ba laging hinahayaan? Andiyan ka na naman, ba't di ko maiwasang tumingin sa iyong liwanag? Nadarang na naman sa iyong apoy, handang masaktan kung kinakailangan. Malakad ka ba mamaya? Pwede ka ba magkasama sa paggagala? Kung sakaling di ka pwede sa bagay, meron din akong ginagawa. Siguro nga napapaisip pag ako nangangamusta. Ilang araw ka na naroon sa panaginip ko, nag-aalala lang ako pagkasan ka mapunta. Pero mukhang ayos na naman kahit di na kita abalahin pa. Ilang ama namin pa, bakit dapat parang patag? Huwag kang mag-alala sa'kin habang pinapantasya. Lamang nila ay maskara mo sa gabi at kita mo sa umaga. Kung ikaw sa likod ng kolorete pag di na nanganga, hulog ka sa salitang para iso para sa'kin. Bakit kaya man ako pa di kinigilala ang inyong pagtawa? Kahit nasa puso mo managit na dasyan na din ang kasya. Dati pa ko pinagamutan ng kapalaran, kaya di na bago sa'kin mawala ng baga. Sa alauna ng umaga na naman, tawagan mo na lang ulit ako kapag hindi na kayo magkasama. Andiyan ka na naman, ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag?
Nadarang na naman sa iyong apoy. Bakit ba laging hinahayaanan? Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag? Nadarang na naman sa iyong apoy. Handang masaktan kung kinakailangan. Thank you, Kabsat din. Thank you. Road to 1K na yun. 14 hours na lang para maka 1K. Go do your workbook. Wow, yun o. Salamat, Kabsat, sa pangkape. Ano ba yan? Kape ba yan or tea? Ayan, thank you, Kabsat Jemski. Thank you. Ayan, ito yung aking pasasalamat sa iyo, oh. Panoorin mo. Ayan, yun ang aking pa-thank you diyan sa palipad mo. Ayan, thank you, Kabsat. Ayan, Insan Marisa, thank you. Next naman, Kabsat, loading ako. Loading ka? Uy, hi, Sisi! Kumusta? Thank you, Sis Rizalyn. Ayan, may panty ka na dyan. May panty. Yan ka na naman. Okay lang naman, sis. Ito, nababagot. Next. So, salamat, Kabsat. Thank you. Kapag hindi ka busy, tawagan mo ako sa Messenger. Oo, sige,
kapag hanggang wala akong ginagawa, makapag-live pa ako. Pero kapag maghanap na ako ng trabaho, ay, wala nang YT-YT, siguro. Ayan, 4 million. Ay, bakit nabawasan ng ng tamsak ko? 25 na yan kanina eh. Ayan, salamat. Oo, pag may work, libangan na lang. Oo, sis, kapag may time, upload na lang. Tapos, sometimes, mag-live kapag may time, o, diba? Para may dagdag kita. Magtrabaho na para mas malaki konti ang kita. Kaysa kay YouTube, ang dami niyang minumukbang. Kinakain niya lahat, wala man lang tinitira. Para may income si YT kasi buraot. Tama! Ang laki ng kaltas niya, ang laki ng minukbang niya last week at saka last week. Dami niyang pinaltong. Kinain niya lahat, walang tinira. Ang hirap mag-earn ng ng tawag dito. Hirap mag-earn ng revenue tapos gaganunin lang niya. Kinain lang niya lahat. Tapos na ba yung music? Burdak Mix! Hi, Burdak Mix Vlog! Hello! Salamat, Burdak! Ito yung aking pa-welcome sa'yo, Burdak. Oh. Ikaw ang pinipili sa simula't huli ng aking pag-ibig. O aking binibini, ikaw ang pinipili sa simula't huli. Sinabi mo pa, sis. Binibining marikit na dalangin. Ikaw ang nabigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghawa buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin. Wala bang love song yan, sis? Ay, yung pinapatugtog kong love song doon, ay yung pinapatugtog kong love song dati, may may CPR na. Kaya hindi ko na ginagamit. Kaya puro online, puro reggae na lang. Panghabang buhay na ito, ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko, ikaw ang nagbigay ng kulay
ay sa aking mundo. Sana'y maghabang buhay na ito. Kung pinipili ko, ikaw ang nais ko na makapiling sa buong buhay ko. Naman ang panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako'y nabibigani. Sa tuwing ikaw ay napapataan, ang mga mata ko ay kumikis na pagkat bote-bote na at araw-araw. Ang ngiti mong matamis, ito ba'y sakto na? Sana'y mapansin at ako'y dinggin. Mga damdamin ko'y nais maparating. Ako'y nagalinang mga ngiti mo at malaki. Okay lang naman kapag ma-CPR pero ang hirap mag-ano. Sa'yo'y hibang na to. Wait lang, tignan natin kung may love song dito. Ang tanging hiling, Diyos iyong dinggin. Ang babaeng mawikit ay mapasay. Ay, may tulong. Buti ikaw nag-e-enjoy ka. Lagi kang namamasyal, no? May ano naman kasi to, ads. It's okay. Okay lang yan. LS lang naman yan. I was wrong when I hurt you. Did you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better? I don't care about the past. I just want a love to last. There's a way to bring us back to. Hi, Angeli D. Hello. Thank you. Ayan, welcome sa aking live stream. Wanna try to put things back the way they used to be. There's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Wait lang guys ha, may tumatawag. You only keep track of the bad. Though you knew I never really loved her. No. Didn't anyone tell you yet? To forgive is to forget. How can you be mad if you don't remember? I must forgive you. You must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be. 'Cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Forgive you, and you must forgive me too. It's the only thing that's left that we haven't tried to do. But one thing that I'm sure will work that we haven't tried before. Let's not bring the past back anymore.
Box 13 gets real about healthcare access, breaking down why our poorest communities struggle to get help that richer neighborhoods. Two old friends meet again, wearing older faces, talk about the places they've been. Two old sweethearts fell apart somewhere long ago. How were they to know? Someday they'd meet again, and never need for more than reminiscing. Maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. It's the same old feeling back again. It's the one that they had back when they were too young to know when love was real. But somehow some things never change, and even time hasn't cooled the flame. It's burning even brighter than it did before. They got another chance, and if they take it, maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. She's smiling like she used to smile way back then. It's feeling like he used to feel way back when they tried. Something kept them waiting for this magic moment. Maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this time, love won't end. Your competitor can click on your ads and make you lose a lot of money, but not. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life would find its in peace. So as long as I live, I love you. Will have it, hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, to stay I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in.
and with my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. Will have it hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white. And tonight, you look so beautiful in white. Yeah, yeah. Na, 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 na. You look so beautiful in white tonight. And if the daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, if she falls in love, we'll let her go. I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. Yeah, yeah. She looks so beautiful in white. So as long as I live, I love you. We'll have it hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, and this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Yeah, yeah. Na, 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 na. You look so beautiful in white tonight. Imagine this. You slip on a pair of the cutest and minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa'yong isipan? Di tumatalon
sa nararamdaman kung tunay nga ang pag-ibig mo. Tumingin sa'king mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa ako ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Don't you know that I want to be more than just your friend? Holding hands is fine, but I've got better things on my mind. You know it could happen if you'd only see me in a different light. Baby, when we finally get together, you will see that I was right. Say you love me, you know that it could be nice if you'd only say you love me. Don't treat me like I was size. Oh, please love me. I'll be yours and you'll be mine. If you'd only say you love me, baby, things would really work out fine. Don't you know that I want to be more than just your friend? Holding hands is fine, but I've got better things on my mind. You know it could happen if you'd only see me in a different light. Baby, when we finally get together, you will see that I was right. Say you love me, you know that it could be nice if you'd only say you love me. Don't treat me like I was size. Oh, please love me. I'll be yours and you'll be mine. If you'd only say you love me, baby, things would really work out fine. Say you love me, you know that it could be nice
am fine. If you'd only say you love me, darling, things would really work out. Say yes, fine. Pinapangarap na kita noon, di akalaing magiging tayo, di mahalin tulad ano paman sa mundo. Ikaw lang ang kailangan magpakailanman. Minsan ay nais ka lamang titigan sa gabing mabituin. Minsan ay gustong maramdaman yung yakap sa gabing malamig. Hindi pa rin ako makapaniwala. Pinapangarap lang kita noon, di akalaing magiging tayo, di mahalin tulad paano paman sa mundo. Ikaw lang ang kailangan magpakailanman. Hello, Auntie Pilipina. Hindi lang here. Hello, everything. Haba ng harang. Laging inaasal. Iran ko lang ito. Bawat gabi, nag-aabang ng bulalakaw. Mapasaging ka lang. Hindi pa rin ako makapaniwala. Pinapangarap lang kita noon, di akalaing magiging tayo, di mahalin tulad paano paman sa mundo. Ikaw lang ang kailangan magpakailanman. Pinapangarap lang kita noon, di akalaing magiging tayo, di mahalin tulad ano paman sa mundo. Ikaw lang ang kailangan magpakailanman. Wish 1075. I can still remember like yesterday. We were so in love in a special way. Knowing that your love had made me feel oh so right. And now I feel lost, don't know what Hello, to do. Kabsat Teresa Di. Day I think Good morning, Kabsat. Good morning. back to tears I'm trying with all Ayan, nawala. Nilabhan ko yung panty mo. Ayan, binalik ko na ulit. Nalabhan na. Nag-dryer na rin. And I know I've got to Salamat, face Kabsat Teresa Di. tomorrow Thank you. on my own. But baby, before I let you go, I want to say I love you. I hope that you're listening, cause it's true, baby. May premiere ka dyan, bebe? You'll be forever May in premiere ka my dyan, baba mo dyan para susubin ko at ipin ko din. So before I let you go,
I want to say. Nakay ako kay Nanay Jubita. Naka-premiere si Nanay Just Jubita. letting love go is never easy. But I love you so, that's why I set you free. And I know that someday and somehow I find a way, to leave it all behind me. I guess it wasn't meant to be, but baby, before I let you go, I want to say I love you. Katamsak sa ate sa premiere, di ba? May premiere pa pala. Ayan, sige, pinin ko na. Sige, tusukin ko dyan. Pang 13 ako, kabsat. So before I let you go, I want to say. So before I let you go, I want to say. You're welcome always. Salamat. Wish exclusive on Wish 1075. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. Anti Filipina. Skip mo na yan. And you are the reason my heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock, make sure the lights feed the dark, spend every hour of every day keeping you safe. I'll climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason. I don't wanna fight no more. I don't wanna hurt no more. I don't wanna cry no more. Come back, I need you to hold me closer now, just a little closer now. Come a little closer. I need you to hold me tonight. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason.
Kabsat Dana. Ay, awang pantim, Kabsat Dana. Awang pantim. Ayan, isubdikon. Ayan, kape. Wow. Sige lang, Kabsat Nalpason. Am I real? Wish 1075. Do the words I speak before you make you feel that the love I have for you will see no ending? Well, if you look into my eyes, then you should know that there is nothing here to doubt, nothing to fear. And you can lay your questions down, 'cause if you hold me, we can fade into the night and you'll know. Eto, nagsama na. Ang aga kong gumising, tapos naglinis ako. Tapos after linis ng mga hapon dito, nag-live. Until now, naka-live pa rin. Mag 5 hours na ako, Iyakan ko dyan, bahala dyan. Iyakan ko lang yan mag-play. Kahit konti lang tayo. Take my hand and gently close your eyes so you could understand that there's no greater love tonight than what I for Live you. ka 24-hour, Kabsat. Well, if you feel the same way for Ngayon pag 5 hours na, 24 hours, wow, sabihin na. May lalaki na naman ng mata dyan. Kapag And life is short, my darling. Tell me that you love me, so we can fade into the night and you'll know the world could die and everything may lie, still you shan't cry. 'Cause time may pass, but longer than it'll last, I'll be by your side, forever by your side. Forever by your side, forever by your side, so you won't cry. Lalo na kapag nakayuko ka, Kabsat, lalo na yung kapag hindi ka nakasandal, masakit talaga sa likod. Lalo na din yung mga nagsusupport ko sa premiere ng ang haba-haba. Oh my gulay, ang sakit sa likod. Yung naka-type ka dyan sa buti kung nakasandal ka. Okay lang. Who never lets me sleep. Turn my mind down to my soul. Hinahayaan ko lang ito kaya, Kabsat. Kahit walang viewers. Kahit 3, 4, 5, 6, 7. Bahala na dyan. You here by my side, I'm in ecstasy. I'm all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love
is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind, I can't believe it's true. In my heart, the reality is you. I am all alone without you. Days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. Flowers bloom, the morning shines, and I can see your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love, your love, your love, your love. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. 또다시 나에게 찾아온 너의 발걸음에 나는 또 너에게 귀를 기울이고 있어. 늘 같은 이야기들 내 마음은 너무나 시린걸. 하지만 널 위해 아프지만 너를 보고 있어. 헤어진 날부터 며칠이나 지난 거니 네가 왜 참는지 그럴 이유는 뭐니. 네가 온 그 사랑을 아직 내게선 찾지 못했니. 넌 도대체 왜 몰라 이렇게 너를 향한 ma음을. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa. Di ka na mangangailangan pang humanap ng iba. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. 변할 수 있을까? 혹시나 너의 마음이 꿈꾸던 날들이 있기를 바라고. 나 여기 서 있어. 내가 널 사랑한 만큼 너도 나와 같기를. 세상 끝날 때까지 기다려. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa. Di ka na mangangailangan pang
humanap ng iba. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Kung ako na lang sana, 너와 내가 함께할 수만 있다면 절대 이별이란 건 없어. 너와 내가 함께할 수만 있다면 절대 슬픔이란 건 없어. 절대 너를 놓지 않을 거야. 이 세상 끝까지. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Kung ako na lang sana. Someday you're gonna realize, one day you see this through my eyes. By then I won't even be there. I'll be happy somewhere, even if I care. I know you don't really see my worth. You think you're the last girl on earth. Well, I have news for you. I know I'm not that strong, but it won't take long. Won't take long. 'Cause someday someone's gonna love me the way I wanted you to need me. Someday someone's gonna take your place. One day I forget about you, you see. I won't even miss you. Someday, someday. Right now, I know that you can tell I'm down and I'm not doing well. But one day these tears, they will all run dry. I won't have to cry sweet goodbye. 'Cause someday someone's gonna love me the way I wanted you to need me. Someday someone's gonna take your place. Ooh, one day I forget about you, you see. I won't even miss you. Someday, someday, yeah. Someday, someone's gonna love me the way I wanted you to need me. Someday, someone's gonna take your place. One day, I forget about you, you see. I won't even miss you. Someday, I know someone's gonna be there. One day, I forget about you, you see. I won't even miss you. Someday, someday, someone's gonna love me the way I wanted you to need me. Someday, someday.
Alam mo, narito ako lagi para sa'yo. Mahal kita ng labis, ngunit ibang iyong nais. At siya'y narito, alay sa'kin wagas na pag-ibig. Nalilitong, litong, litong, litong. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong maiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilitong, litong, litong, litong. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? Kahit di ako ang mahal mo, kung mananatili ako sa'yo, ay baka matutunan mo rin na ako'y iyong ibigin. At kung sadyang siya'y tapat, baka sakaling pagdaan ng araw, matutunan ko rin ang ibigin siya. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong maiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilitong, litong, litong, litong. Sinong pipiliin ko? Ang nais ko ay maranasan akong ibig at masuklian rin ang pag-ibig. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya ba? Anong maiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilitong, litong, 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 litong. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? May sikreto akong sasabihin sa'yo. Mayroong nangyaring hindi mo alam. Ito'y isang lihim itinakong kay tagal. Muntik na kitang minahal. Di ko noon na kayang ipadama sa'yo ang nararamdaman ng pusong ito. At hanggang ngayon ay
nasabi. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghihintay kay tagal. Saka ko lang naisip, muntik na kitang minahal. Di ko noon nakayang ipadama sa'yo ang nararamdaman ng pusong ito. At hanggang ngayon ay naaalala pa, muntik na kitang minahal. Ngayon ay aaminin ko na sana nga'y tayong dalawa. Bawat tanong mo'y iniwasan ko, akala ang pag-ibig mo'y di totoo. Di ko alam kung anong nangyari, damdamin ko sa'yo hindi ko nasabi. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghihintay kay tagal. Saka ko lang naisip, muntik na kitang minahal. Sa di na masama, pagkatakbo ng mga mundo, may minsan lang ang nagtuto, damang-dama na ang puso nito. Di pa ba sapat na sakitan lahat na di ko ipararanas sa'yo? Di binubunyakan ang iyong mata, sumisigaw ng pagsinta. Ba't ipapagkulat, pagsuyong nakulat, tayong umaasa, hilag at kanluran. Ikaw ang hantungan at bilang kanlungan mo, ako ang sasakip sa'yo. Saan nga ba patungo? Kaya ba ka nahihiwagaan? Ang bagyo ng tadhana ay dinadala ko sa init ng bisig mo. Pati ba sabihin, hindi mo maamin, di pa uubaya lang bato sa hangin. Huwag mong ikatakot ang bulong ng damdamin mo. Nagiging
ito ko nag-ibig sa'yo. Oh, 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 salubungin ang puso ko at ngunit ang diwang malaya. Wag na wag magpapaya pa. Ikaw ang pag-ibig, pakinggan ang himig ko. Wala na sanang lalayo. Oh, ito ay himig ko. I want you to stay, never go away from me. Stay forever, but now that you're gone, all I can do is pray for you to be here beside me again. Why did you have to leave me when you said that love would conquer all? Why did you have to leave me when you said that dreaming was as good as reality? And now I must move on, trying to forget all the memories of you and me. But I can't let go of your love that has taught me to hold on. I want you to stay, never go away from me. Stay forever, but now that you're gone, all I can do is pray for you to be here beside me again. Why did you have to leave me when you said that love would conquer all? Why did you have to leave me when you said that dreaming was as good as reality? And now I must move on, trying to forget all the memories of you and me. But I can't let go of your love that has taught me to hold on. Why did you have to leave me when you said that love would conquer all? Why did you have to leave me when you said that dreaming was as good as staying with me? Why did you have to leave me when you said that love would conquer all? Why did you have to leave me when you said that dreaming was as good as reality? I want you to stay, never go away from me. Stay forever. I want you to stay, never go away from me. Stay forever.
ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko, simula ng matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Humihinto sa bawat oras ng takbo, ang pag-ikot ng mundo, ngumingiti ng kusa ating puso. Pagka nasagot na ang tanong, nag-aalala noon kung may magmamahal sa'kin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko ikaw. At hindi pa ko umibig ng gantuan, nasa isip makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y ikaw. I never dream, 'cause I always thought that dreaming was forget, just a childish thing. And I could swear love is just a game that
children play, and no more than a game. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. I believe you. I believe in every word that you say. I love you all the way. Now I could swear love is not a game that children play. So tell me. Mag-end na ako, guys. Thank you so much sa inyong lahat na nakabidya. Thank you, and God bless. Bye!